unboxing video. Bali mag-field test tayo pagka magkaroon tayo ng time ng fishing. Unbox natin itong dumating na parcel galing sa Lazada. Ito yung reel tsaka 15 pounds na braid at fluorocarbon. Tingnan natin kung legit ba to. Na-order ko to siya sa Kastking official store sa Lazada. Nag-sale kasi sila. Kaya nag-order ako nito para pang pair natin doon sa medium natin kasi nasira na yung ating reel doon. Nag-retire na. And guys, unbox natin. Guys, so bubble wrap, balot na balot. Yung store nila guys, 97% yung positive rating nila. Kaya doon tayo nag-order, baka legit nga raw. Ito yung line, unahin natin yung line. Power Pro 300 meters to na line, 15 pounds. Kulay nitong in-order ko white. Sinubukan ko yung white. Guys, nipis. Focus manipis siya guys, 15 pounds. Subukan na kasi itong Kastking na to guys. Ito yung gamit ko sa ultralight ko. Ito yung fluorocarbon. Itong fluorocarbon naman para sa ultralight natin to. 10 pounds lang to. Tapos 50 yards. Kailangan kasi natin ng fluorocarbon kasi yung nakaraan nylon yung ginagamit natin. Naubos na yung nylon natin. Kaya gamit tayo ng fluorocarbon. Subukan natin. Mura lang kasi to guys dun sa sa Lazada. Compare nyo sa ibang brand ng fluorocarbon. Ibang brand, yung 30 meters parang 500 na mahigit, ganun 600. Ito nasa 175 lang. Check natin kung manipis. Ayan guys, sobrang nipis pang ultralight talaga siya. 10 pounds to guys. Tigas. Guys, ito yung pangalan nyo, Kovert Kastking. Ito yung niya sa likod, description niya sa likod. Wala, yung focus talaga. Kasi ito syempre yung final, yung ating reel. Ito yung Kastking Sharky 3 portable innovation. Spinning to guys. Tananan. Sana hindi hindi scam. Sabagay dun sa line, legit na yung sa line. Wow. Ayan guys, 3000 series to guys. Tanggalin natin. Siyempre yung reel. Ganda ng box guys. May foam sa ilalim. Nakakasyang-kasya lang siya para hindi siya mag-alog. Ito yung handle niya. EVA foam yung guys ginamit sa handle. EVA foam. Yan. May logo ng Sharking na Kastking dito sa Tapos kasama may sticker. Tapos kung ano-ano mga card to. Tapos ito yung sa yung manual niya sa mga parts.
Ito may instruction manual din. Dito nakasulat lahat. Yan. Okay. And guys, discuss natin yung spool niya. Yung spool niya guys, ano, ayos, maluwag. Ayan. Tapos yung clicker. Ganda yung clicker guys. Ayan o. Ganda ng tunog. Yung kaya ng spool nito guys, ano, sa line. Diameter 0.235 mm. 200 meters yung kaya niya. Tapos kung 260 160 meters. Sana ano, malagyan natin to siya ng ano, ng maraming line kasi manipis naman to eh. Yung line na order natin parang ano to siya. Parang 0.14 lang ata to siya, 0.14. Sana maka-spool tayo ng kahit 200 meters lang. 200 meters yung may spool natin, okay na. And guys, yung bail niya ay smooth, tapos malakas yung ano niya. Ito yung nagka-problema kasi dun sa ano ko, sa daiwa ko. Naputol yung bail spring niya dito. Yung bail spring naputol, kaya dumudulas. Nung pinalitan ko siya ng bail spring, dumudulas na yung ano, yung may butas yan dito na kinakabitan ng bail spring. Doon dumudulas na yung spring. Ito matigas-tigas yung bail spring niya. Kabit natin tong ano. Ay, yung ano pala niya guys, ano, naka-direkta, screw type. Parang baligtad. Yun. Guys. Yun. Yan. Yan rin. Smooth ah. Parang ano rin siya, parang daiwa rin kay smooth. Yan. Yan, nag-ano siya, nagpupusa siya. And guys, wala namang dents sa reel kasi nga maganda yung pagka balot niya. Tapos ito yung ano niya guys, yung anti-reverse. Yan. Infinite to guys, infinite anti-reverse siya. Baklasin natin yung spool niya guys. So guys, may ano siya, may ano siya rito, yung parang rubber packing siya dito. Para maging ano, ito kasi ng reel na to anti-resistant, water resistant kasi ito guys. Water resistant, kaya may ano siya rito, rubber packing para hindi siya agad-agad pasukin ng buhangin tsaka ano, tsaka tubig, alat. Yung ano niya, bail niya, yung bail wire niya, makapal to. Kapal. Kumpara sa mga ano, Shimano na reel. Sa ibang brand pala na rin. Tapos ano pa bang masasabi ko dito sa reel na to? Magaan siya guys, magaan siya. Sa ano, size niya, 3000 series, magaan siya. Saktong-sakto so siya sa medium ko tsaka sa medium light. Ang ano nito, timbang nito parang nasa 260 lang ata ang timbang nito, megit. At ang ano nito guys, yung max drag nito guys, ano, 15 kilograms or nasa 33 pounds ang kaya nito. Maximum drag niya. Yung ano niya guys, so yung clicker ng cup niya, pinong-pino. Ito yung ano, drag clicker. Malakas-lakas na rin. Sakto sa mga video natin para pag pinilaan tayo ng malaki, dinig na dinig natin. Yung daiwa kasi natin naka-silent na yun. Hindi na tumutunog kasi plastic lang yun. Tapos itong spool nito guys, ano, braid ready to guys. Yan. May ano yan, may rubber na nakapalibot dito. Ano siya, naka-label, parang may rubber siya dito. Para pag kinabit natin yung braid, hindi dudulas. Ano, spool kagad tayo ng braid, ganyan. So yun guys, ang kuha ko dito sa ano na to, sa spinning reel na to, parang nasa 1,800 plus sa Kastking
official store. Guys, hindi ako gumagawa ng video na ganito para i-promote ko yung store nila. Bali, sinishare ko lang sa inyo para pag gusto niyo mag-order, doon na lang kayo mag-order kung para siguradong legit. Kasi legit na legit guys. Kastking official store sa Lazada. Nakuha ko to lahat. Binayaran ko dito lahat. Kasama shipping, 247 lahat guys. Sama na yung line tsaka itong fluorocarbon. Sama na. Itong reel. Kaya sulit guys, sulit sa sa pinambili. Kasi maganda yung mga product ng Kastking guys. Yan. Subok ko na yung sa braid ko, 6 pounds. 6 pound talaga siya na puputol pag may pag may leader siya. Kaya subok na rin. Kaso nga lang pag kinakagatan kasi tayo ng malaki sa ultralight, hindi natin kaya talagang hindi natin kayang iahon yun kasi masyadong magaan yung yung capacity ng ating ultralight. Kinagagatan ka ng 4 na kilo, 5 kilong isda, medyo mahirap yan, tagilid na talaga guys. Kaya nag-order tayo ng medyo pang malaking malaking setup para magamit natin kung sakali. Sana kagatan tayo ng malaki. Baka naman kung kailan tayo gumamit ng higher setup, doon tayo kagatan ng mga tiki na maliliit. And guys, ito na lang muna yung unboxing video natin. Abangan nyo yung field test nito. Field test ko rin to kaagad guys. Itong mga next fishing trip natin. Guys, this is Prince Budidi Fishing.